Ayan, baka naman po dyan. Nagalas mo pa ng parang mong duwa nga masagot ko na. Matigi pa ng barang eh. Nagdalang po ko. Kasi bragaro naman. Ayan, naimbagin na gasat ni Rabi tayo amin apo. Umuna nga padayawa. Ay, ang tunga. At ang madagos boyfriend ko. Sabi sa mga pato di mapanugpo. Wow, mapanugpo. Dati yan, mga ako. Ay na, angkat, at kakwarta ka damdaman kinaniinin. Damdaman, ibagak mo ka sa ano ka mga kakwarta kinaniinin. Why? Nagulay ka lang. Aming sarta ako, lempag kung nagasat ni Rabi, kata kayo amin ako, ngahan ka ko mga glaglapos. Kabutan ko, nusulat inaglapos, at taraya ko. Ay, wala siyang may. Ang sumiyak nakalabos sa kanya. Ayan, so, ayan tata kami lang ako nakabadlog dito yung lugar yung mamabadog po. Kaya nakita may kinabintas nga balay ni Sir. Kaya napindas niya pa ng bisita yun, wala kami ako. Actually, hindi po mununapay lang iti Facebook page tayo kasi reserve na ito. Number 1. Number 1, hindi live kayo, kananayan data. Ayan, so thank you so much. Pinagitiduwa ka po nga nagkaputi Amerika. O, so siya. Naangot ko nga dago sa tagat pa-package ba nga naman. Ano agad snow? Agat snow na ba yung Sa nalabis di parang kita tingnan ka. ay, nakakabagit. Ayan, so han nga siya lang nga po tiratay nga ang paragsak ka na kayo, dapay apot may sapay nga masiko. Masukog. Walang takal mo, buyong na ako. Sobra na sa. Sobra na ng Shanghai, kasi pala, apo, baka dapay di nabati siya awat o itibag ni Ingay. Silolo ka. Silolo ka. Ayan, iparang kung kada kayo kurad apo, itikar karupa, idi. Idi nakapalabas ng panawal. Itikar karupa, idi ni Ann Curtis. Ann Curtis. Idi. Idi kay maging TikTok. Iti kasing siksi. Idi ni Solen Yusa. Wow, nagsiksi. Idi. Kasing flawless. Neng. Mas mga tika ka. Kasing flawless ni Ivana Alawi. Ay, wow. Idi. Idi man. Nang Tata. iti nabangsay. Meron nagbangsin. Na ang late. Nagamit ba? Pagtay. Ay, pakada kayo. Ayan, parang kada kayo hapong ni Ingeng! Nakasarong pagkandeng! Roland! Ayan, thank you so much Kuya Roland. Palakpakan tayo manapot ni may isang kalagingan. Ka-organista Mr. Pangasinan, Mr. Roldan Romero. Ay, kamakikiktot ang pagkakitito'y kapay lang kumitakin niya. Apayang. Ang kakumikita din ang kanigid mo. Apayang. Ay, na, makakita ka tinapuuran niya sa tulig niya. Ayan, gawin Ay, tayo. karaan. Gawada na kita. Ano makiktutak baka problema pa'y pagpakalaw ko mo Wow. yan. Ako rin ka lang ingin ha, kasta wala kita. Nagigit ka kumita, ito'y adaan sisit nga butet. Na! Ito'y naka-green na yan. Ang sisit nga butet. Tapos. Nagdito'y ka mga kumita. Oh. Ay, napuuran nga santo ninyo nga duduwa ngipon na. Tutuyak latan. Ang nadamag ka siya. Kasi, Ano na paswing nga lalaki kinyak idain. ang nadamag turn. Aguray ka. Kumita ka din. Tapos, medyo ipangatong basot takitang. Amo lilipatan nga, galaw kurusan, ang kurus ka tabagbagay. Na! Nanutal! Na! Nagpintas mo dapat ngipon na. Sumurot-surot ti protocol. Naka-social distancing. Social distancing tangipon na yan. Ako na kaningin ko ng tinanatatay. Ang kakwarta kinyan na nakalakay. Ay, nagkakorta na talaga. Amo, angkal, inyati trabaho, angkal. Ay, nagsasabawan, awan ng trabaho na. Kaya mo ikang kati trabaho. Ikan na kang maruti trabaho. Bungal ka lang karudong tulong ka pa. Iba nga mo na nangyalitan mo ako trabaho. Ah, saludsudon mo kaya mo di trabaho. Makatuyan ka labor ka makatuyan.
Ito'y ka na yung makatoy, aguray kang kal. Kaya mo ka nung trabaho. Ay, nabiyak ka ba? Kaya ano dyan trabaho? Oy, sinong bata kaya Tapos panganiganigin ka. Wow. Kung nayang iso na nagtrabaho. Nagswerte ka no, nagpintitig ko nga trabaho, nagmayat. Nagmano-mano sildo na. Amor disweldo may sa oras sa ngaribo. Wow, nagsasya. We, sa ngaribo may sa oras. Ay, napak na kapay garod. We, napimpinta sa ang oras, tatadol ka lang ijay. Natrabaho na. Kung may kalaan daputa dati mini grocery ni, ijay ayam may jibilya 6. Ang tatadol ka lang di ruangan, di abay tigarita men. Wow. Tapos, nakangangakang asta. Tapos dato gumatang tiko, ante cookman, lipok ko. Ante, royal man, lipok. Aramido may maupin ng surprise pangipon mo. O kaya kung hindi ang trabaho, kangalibo may sa oras. Ay! Nakatata, nakarma ng ambon. Ay, narigat mo masigit dito. Dokot-tog naman tayo lakad. Tukot ka. Siguro ito, kutong mo, kinautog mo. Kasalo nga ito, nag-stand na mo, napatulito lang, bitambog ko. Ay, virgin pa! Virgin pa. Kung napaka-itsura talaga, malamang virgin. Ang pagtilangan ng timaylawan ito. Hoy, ingay ang Ay. kastas-kastas. Ayan. Amang dali ka dali tikit kung ano kaklase nila. Wait, nagito, minuray siya. No, dapat yung masawat awanan, iti kalugi. Muna mo. Talaga nga, dapat yung awanan, taging tiris. Wait, no, tagito yung kasto yung itsura, ti masawak, ay na nagmayak, pagturi diti. Kung baga no kuma prutas kin vegetables gulay. Reject. Wait, dapat, no, tarong ko makukula atong. Girls. Dapat ti kulatong, data, nang imas ti kulatong ng dagi kay bug. Napayang. Dagamin, igos pa ilarong, iso ti mang mga ano. Vitamina. Vitamina, wag. Nyanagan lang ka. Natulong. Inyalangan daw! Nag-fix lang ako sa speaker, inanagan mo ang kal. Mabisay. Inyati madaytayaw, nganagan mo nga, intod ni inang mo, kinitatang mo, ngayon kabil ka di birth certificate mo. Ginuduwa kayo mga. Duwa kayo. Masyalatan. Sino kaya mo? Misuleng mo inunihingay. Nagan mo na ititilapya din na kaya taka. Nautog mo takar kayo. Nagswerte kami siya timasawang. Nakulang din niya na. Ned. Ha, di asaw. Di asaw. Oh, alawag, pagsubyo. Pagsubyo ka lang na alawag. Masang nung alawag yung jama mo na ganyan. Kailangan mo. Kikitaman eh. Oy, kakaro pa ka ni Nanit Big Big. Si Kaman ni Nanit Bilibig. Sura karupa ni nanit midday. Oh, di ka na Siyawan karupa ni nanit bidig. Wala nang Nanit Bilibig. Oh, nyanagan mo. Ulit ka talungipin mo, pink na pink tagams mo. Wait, nagpintay ka na napagparigat. Wala paligan. Nanagan niya? Dito. Dito. Matay nga ang alito nagan na. Nga. Liwan. Apa yan? May sana Ayun. tuwata ko nga dilito. Oh. Liwan. Lagi mga talaga tagipunan ay kasla computer. Apa yan? At window na. At dapat space na. Ay, ingin, alawag nilitong. Makan lito! Di kang babate! Lagi marpay tagong mo yun. Pambansang ilong, tuturte. Oh, dagitang agong, swerte dagitang. Tapay ko na nga swerte. Dagitang gantoy, naangog natin palanit ni Sir Victor. Ininbitaranda ka di tao. Ah, napadalaw. Ininbitaranda ka di tao. Ah, napadala na lang. Ay, bon, ay tagadoy ka. Ay. Eh, naging margaw tagong na niyo. Dito yung nga side, ay sos. Kasla palatang tinyog. Ikay pangir. Ay na, naging martagong mo. Kasla na pailog na pala. Hoy! Namagong man na nagdibusaon. Nagtigos ka. Tatay. Ha? Tatay, sakay. Ay, sikay tinagluto. Isumot lang ang na naimas. Dati, wow, yung pakamdat ko na Sir Victor. Naimas tinuto Adi nagluto ngay na imas mag. Ha? Di lang nagluto na imas mag. Ay, haan. Nay. Kasla na banglaws.
Ay! Nakaduwan! Abay, nagusapog ka. Oh, siya mamaw. Ah! Baka ni aguma ka. Amoy iganan dati uncle. Tamangan mo si babon na tayo mapukulang ka. Dati uncle, dati mataw-taw-taw, magayong-gayong tibilyasay. Maipungot na imang nagno. Hindi ka man. Isang sa harap mo pa nakapukul mo. Mano tawag mo? Ay, lakay ako. Amo mi ang Ang lalaki. mumingalakay ka, nakabakit ka. Mano tawag mo? Ibig no, ina, nagsapa ka mga nalungtutaw. Di ka pa'y nagmarmara sa baka, langakang ka. Abay, salamagan. Kada na pagpriman ka sa Ibig. Ben, nung meron niya na sa Japan mo lang niya. Nagwapo pa'y mo. Ay, ingay, sige mang ganon. Kapay. Narati ka matang sangana na. Wow. Nasamot ang nadagos ni Liwan. Liliwan. Wow. Tatang. Naguray ka pa, aguray ka suleng. Nabayagak tinubungan, tatala nakakita ti tao nga talong pangal na. May ingin, duduwat ti pangal ti tao. Kanina kayilo, talong pangal na. Kasaan nang may bagang atalo pangal na data? Talong pangal na. Kasaan nang? Hindi kitaan. Pangalwan, pangalto, ni pangalbuan. Ang kalbungot lang. Medyo malinis mo pamugin ng sal. Oh, basta ilaw. Takte. Sige, tatahingay. Siyempre ngayon, tatay, basit kita katan, nagaduda. Nakurkuran dan. Nakurkuran. Na siyempre rimwaran niya tisuleng. Wow, kiniingin ko na. Tatata, ingin. Kapan ka bisitahan ni Dahil. Bisitaon ta, kapay natay dan. Kapan talang mo tama kay alam-alam. Ay, mag-alam-alam. O sige. Tata, dito tan, ay sige, rugyam di ka. Rugyanan ka dito. Pasti ka, iudin natin lang. Ay, Ben. Wala ka nga ron, huling malaki. Ano, nulaki na ay huling malaki. Kita ka lang, istipo. Play dead ko lang, play dead. Okay. Jump! Play dead. Play dead. Oh. Nangalan. Bart! Ay, ano mo ta? Ate kayo dan. Ni, natukay mo ta subi-subi yaw. Kaya kaskas ta. Kumarampi nga ta dito. Ingin, ipimpintasan ti panag-aral kinada. Dagito yung kata na Well, sulat at bayan kinataya. Wow. Madam, wow, ang kapal ng ginto Puspulti gold na ni madam niya. Wow, nagsasyal. Kakaasi mo, ginapukawan. Nagkapo Amerika dati. Ayan, hello madam Dana. Naan naman. Apa ako naamot ka ng package? Naan. Naman kinamot mo. Among kinamot ko kinana. Ina. Agaklaks. Baka naman. Dati magkatabay na. Naman. Nagbanglo, sumungat ako lang nakita ko na ay nanaangot. Ay, sige, magkano iyari ko yung sugat yung klase ti sabaw. Ay, klase ti sabong. Wow. O, siyempre Safeguard. Safeguard. Irish Spring. Irish Spring. Wow. Lux. Lux. Palmolive. Palmolive. Tapos dati ako rin ginatintas. Kami, kunawin kamay. Ate kami, Oh. di ba? Kamay o kamay? Tapos dati na ito ko, Palmolive. Palmolive. Oh, di ba? Dati na, Tapos, dati. ano ba dito tubig? Oh, last datoy. Nadatangan. Ako rin ay kasi mo niyo. Sabon na ka. Sabong. Wow. Na, Pride ka. guard. Guard, among nga ka nga sabaw. Champion. Panglaba. Nasusosyal ba si kayo mo state? Ang klase mo, te. Ano kaya ti Blue Whale? Kaya ka nagburak. Ay, hindi ka mo bangin. Ah, sige. Kami man kayo. Klase ti Arak. I mean, sir, kabagay, ito, minginom damot. Klase, iti, Arak. Awa mo, arak. Ulan, amo nga arak. Sige, taka lang. Klase, ti arak. Wow. Siyempre, agor ka. Emperador. Emperador. Fundador. Fundador. Tubayto. Tubaytaw. Goray ka. Red Horse. Red Horse. Tapos dati nga ito kwa, Tanduay. Tanduay. Tapos last, Yan ang na. katoy, Syuktong. Nakasaktaw. Dati nga inuman tagregla, ano bumuslong din yung bata. Hindi pa yung bantay, dito yung tapay. Yay. Ang kayo pumanaw ko, parusukag tarong. Ay! Pinatid na kan. Nakita, ingkas dyan mo, adabaram, sir. Sir, adabaram, di ba bakla?
Ay, awan, sige, klase te. Klase, na panahon ta na What? gugurigor. Oh. Ninang! Inangon na takili-kili mo, ni Bagtang Labang Kanaulaw. nila. Ang klase te. City Agas. Agas. O sige, klase te agas. Alaksan. Alaksan. Bioflu. Bioflu. Tapos dato'y may pinami. Diatab. Diatab. Paracetamol. Paracetamol. Tapos last. Nyatata. Viagra. Pampatangkel. Nay na ako. Alay, may katuwi kayo. Nagbagsak na dito. Ayan, salamat. Salamat apo, naging kakagkatawa yaw. Apo apo, tikagkatawa yaw. Kung parang kakyaw. Ayan na nga dati tiltilong tangalangay dito yun. Kapan nagpawi-uyan. Makan, yan aga na tatayan. Lito. Makan, lito. Ayan mo. Awano, nagtagawataw, tikarkarmana ni lito. Ang sana Awang, nagawin. ang sana nakararagan ng unay. Walang awang Nagpas siya. Abori ka mo, nagpirok kang suka na ni lito. Ay, ayan, yan ang patid kinaklatan. Ayan, kuya. Uray pinatid na. Makatulatan. Makantakansunan da ka. Ay, nagwapo ka. Ay, agkanta ka ma. Ano taliliton na eh? Ganda mga Wow, kantasulan. damdama ang ka. Ay, ata yung niliton na. Ay, ata niliton. Isuplikan, dila kay Karyam. Makanlitaw. Kansunan da ka, makatu. Makan, kansunan na kanisuleng. Makantakansunan na kanisuleng. Dati nga kansyon para kadagiti gwapo nga lalaki. Itaw, sama. Alam dito ba na sa kuwan? Baka dagdama ko. Ano din kasama ko ito? Ay, Talaga. Tugokot tili ba? Kung nagdigos ka, kabugin ka kay mo. Nagluto. Nagluto ka. Oo, nagluto. Wow, talaga. Talaga nag-brush up tayo. Matibok na rin eh. Bagay pa matibok mo dito, mas nabukas tangga. Ang kapulos na kasasawa. Hindi kaya mga lawa. Ay, kayo mga sawa. Kasi kapay lugi di babaya. Uri siya, hindi kaya mo ti mga sawa suling. Ano yan? Suwag na nagbaklata, hindi kaya ti mga sawa. Oh. Uy, mga lalak-lalakot, ang mutap ka bagyang bibiyagaw. Ay, sa bagay na tulad. Pwede mo din niya. Wala. Nag-imas ka rin dali na pinakikita ganyan na. Sana nalaglabusan. Uy, Ano na una, hindi pagpagkal. pagpag ko lang. Na? Kakarupan na eh. Ay, Na! Ang kalauna dugdumog. kaya. Malusok na baro na. Ay, naapaw! Nung nagdumog ka, mataniyak na biyak mo! Mag-suicide ka. Basta. Tara, Mga lakal mo di ba pang-rapag. pagtungkan. Tungkalan na eh. Ang gusto na karurupan ka nun nila nitbit Gusto na karurupan naman yung aga. Aga mula. Haan. Nyangay, Agad tatakte. Ay, nalilin na kita magiging makang tingin. Ay, na! Tingin ka ba? Naapaw! Nagangsag! Napang ka nagpauyaw! Napang-release mo! Gusto ka rin war ka niya. Nagangsag tayo man. Kababain kinisuling! Punasan! Ang tinapunasan tadat. Nagangsag ka paisok. Agur ka punasan ta. Mabalinan! Pinunasan lang! Nagkata, tumadar ka kung may gawang disikat ni Suling. Wader ka. Wow. Wow! Nagsala ka. Yeah, sikat-sikat mo! Nagsirtik. Nay! Sige, din, gamang tiko niya. Chusi ti anima! Agimong ka ka no. Hanang agimong! Anak kaya't ba mo takwa sa Alay, anak. alay ni Sul. Tumadar ka! Tumadar ka takansunan da ka. Abay kami nakadunga mapido mo dati pa matay parpariana. Abay, di ka pailangan. Nangangkan, nung kasta pa'y latalang-langan, kaslakalatay kay bubo ang mapiyaw. Ay, sige. Dati nga kansyon, para kadagiti gwapo nga lalaki. Uy, nagwapo ah. Gwapo ka nga lalaki.
Hindi mo lang. Hindi mo lahat. Depende. Depende sa klase. Well. No si kamay niya pinagkitang niya ni Tatay Guamaw. Ay, no pintang dato no ikak-score na no ikak-rate na score na dato 1 to 10 aday 8. Siya mo na pintak dati kasi pinta pulot na raw eh. Pinta pula. Wow, baka damdaman ka makakumpay. Apay puso. Kakaw. Alay, sige. Tanta, ating nga pinakanta gamin, balse. Among tagbalse. Balsi kawiwe. Ay no. Kasi lang niya. Kasi Amaw. Ha? Ang balsig ka, amaw. Balsi dato ikak mikin yam. Sige. Ah. Inga mam la jingi man isulinga. Ay kanang giman suling ang goldingas kayo armong karon ni suling. Okay, apa yang aku makan di naksyata may gamam tayo man suling. Ali ang goldingas kayo. Awan ako nga. Agin dinit animal. Awan na ako nga. Simple nga utto. Sige. Ali Siya siya na tamang igam kinyo. basta. Ang ating mga... Nyay taray ta jay siyaw. Basta. Pinayatod mo ta uray na natin pagtumay. Nagpiling ating alakay. Kasi suna pa'y lugi. Lugas to'y kapiling tili ay lakay siguro matabyukot ang makusulit. Alay siyak garot ya pamusikutan. Apay kas na si kapay lugi. Sa panilantan sa di kantata tayo Sige, sa panilantan. Okay. Ang tuhaw ka. Ang tugaw ka ng takansunan da kalatan. Sit. Okay. Okay. Sit. Ay Ayan. natigalot yung apaw. Galutan tayo man. Alay, dato yung Apay mapesta. ka sa mo bakunat na nasilsilipon na Suda sulay. ba kubuta? At dabakir mo dita. Nabaka mo? Sige. Ata kay ayan ta. Nema. Dagayat. Hindi natin alam yung apaw. Mangkinaw. Nakinontakan isuplikan sa. Joke lang dato. Makiride-on ka lang. Wow, dapat seryoso. No seryoso ka, dapat hindi ka ICO. Huwag kang kanta ka niya habang may buhay. Ha? Wait. Joke lang. Amo mo, numalpas na to. Dadalang dapat yung premium. Wow, agad po ka sir. Premium gas. Gas. Nag-iba na talaga yung buhok na niya. No, inigaman ni Sulain. Data ulong, igaman mo di ulo ni Ingeng. Ako rin kayo man, inasulid ka niya yun. Siya, dahil ni Suleng. Hoy, Suleng! Ay mo pa lang, Siya nakakatungtong ni Sulain. Nanit, tabok. Na! Nanit. Nanit. Nanit na talaga kaya mo. Sige, Well. siya ni Nanit. Oo. So na mo ni Lalit. Nalitag. Siya ni Nanit. Nanit. Siya ni Sulain. Siya ni Sulain, siya ni Nanit. Sila ni Kanet. Kutong. Again. Again. Okay. Tumader ka karo kasanian. Tuwa ka naman. Alay, matay ko taparpariyang nga raw. Nung inigamak na ulo, inigamak mo di ulo ni Ingeng. Kastane, tikanok kansyong kami Ilocano. Ninigaman ni Suling da ka ulong, iganam mo ti ulog. Nung nga tinigaman ni Suling ta parte ti bagbagin, isumot ti ganam kinya. Maniput ulong at pagpababa. Hindi na kaya kulitan ta. Maniput ulong at pagpababa. Sige, go! Maestro, pasok. Nakala ka. Ang ganda ingay. Putok lubo ata yung ingay, putok lubo. Wala ka maguyog, di kami takak na. Tabok. Anak nga bakla. Ibaut ka lang. Apay mo. Napanap nagpasyal, ngiti balasang. Napanap nagpasyal, ngiti balasang. Napanap nagpasyal, una na ay liko gumanong ka. Dumanin ka dito'y liko na at tugaw ka.
remolyo dati kung may paspas. Ikang kanson mo kay laang nakatugawan. Siyempre, ada kaming rayuma na. Aya, alay. Sige, tatada to yan. May nigamak na ulo, bigamang madyulo ni Hingen. Wow. Ako rin kang mumulo da mamay tinay sa tugaw. Papapapalaw. Na? Ulo pa'y lang, ha? Pwede Ulo pa'y lang, ulo, pwede di ba? ulo pa'y lang. Ha? Mun ko na mo. Wow. Mga lang matugaw ka, yalan lang matugaw ka. Hindi mas lang pinagkikita mo. Basta kang dumdumaw. Wow. Dumawat naman ako ti kayo tatong kala isinid na. Mabalin man din, puro nga budbud lang na. Ah. Na. Puro nga budbud ka, bangkay na lang. Kapatpatay na nga lunang pa. May kaum na ba na ako? Dahil na. Pagtripanta ka no. Katagpanggasat asi ka natalyaw me. Lay! Nan! Wala na nakutong kinumpukaw! Oh. Daman na kukuntungan! Naging magkagagit yung guro na lugligal. Kimang kandila si Oh. kas latay ta murtis nga di pa'y nagsogkol na pet. Kaya guro rin kami kasama nilang diding sila. Kas ka uling. Wala na mo tayo mang. Alay ka. Alay, sige. Kas ta bulting asta. Umay ka ng agaraw. Inigamak ulo. Ika na mo ti ulo ko na. Inigamak ulo. Ulo. Pagpagpag. Pagpagpag. Tapos nakasado makal. Ikaw ang di ulo ni Ingay. Kasi yung talaga kayahin mo. Ha? Ulo na. Ulo. Ulo. Kas ta. Dili ka man na taulong. Ika na mo ti ulo. Alubog-bungo kayo man. Kiss. Inigamak ulo. Ay mga kanina. Inigamak ulo. Una na. Nalalayo ka pa yan. Inigamak ulo. Pabutog na sila. Ito ibagbaki niya. Pabutog na ka. Ayan. Awan, dali magbaki niya ka. Dalam di ulo na ko. Mama ka. Inyatis. Inyati ba pati ulaw? Ha? Inyati pa pati ulaw! Hindi kayo ba? Inyati ba pati ulaw? Inyati ato. Bugin. Mugin. Pag-loading pa yung kanya tatoy. Mugin. Inigamak mugin. Ika naman at mugin ka. Loading. Kaskay! Inigamak mugin. Ay mababalina. Inigamak mugin. Ay mababalina. Inigamak mugin. Kuna na. Alalayo ka pa ay. Inigamak mugin. Wow! Basta pinindot yung tablet ah. Apa mo tinulnekan tamugin ko. Wapay pagam! Turog ka ka na! Durog nga mo nilalabit ko kanya. Kasi ko lang ni sila ng pigsa. Na? Turog. Turog na. Maminsan pa'y panalpaakon katindakan na witan. Inigamak mugin. Ay mababay. Ale ay, ganang timugin ko. Inigamak mugin. Ay mababalina. Inigamak mugin. Una na. Ay tatayo ka pa ay ate. Inigamak mugin. Ay mababalina. Sa sausaw-suka ada. Kaming tuwa lang itagtag. May nagalas pa nagkikitam kinya. Sila ka lang tayo kubilaw. Na. Inga sumar na tibugin. Mugin. Naay na! Manong tawa mo tatayaw! Ha? Manong tawa mo tatayaw! 57. 57! 57 anyos kan! At sasanga taon mo mong! Di ka pa'y amor ta parti ni magbagin! Inga sumaruno timugeng! Ay, kwa. Agong. Go! Ah! Inigamak ako. Ako. Di ako
Tingnan mo dyan ako. Agong. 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 Ay mababalina. Hindi ka makagong. Agong. Ay Aray ko. Ang garong yan, ang sama niya sumpok ko. Hindi ka makagong. Muna na. Ay agayo ka pa. Hindi ka makagong. Ay mababalina. Nya ti sumano ti agong. Mouth. Wow, salah. English. Mouth ka na oh. Jak kayak ti maut, jak pay. Maut nga talaga kayak mau. Ay, siya kabutong ka oh. Boleh siya kabutong ko. Ay, nung nanakinig na natin ramay Ay, ko. no, sika di mo kaya kapaingan. Sige, di kita timid. Teammate, Oy, teammate. tamme. Datan teammate, okay. Ini gamak tamme. Oh, tampe. Ay, Gano'n ah. Ini gamak tamme. Ay, mababahina. Ini gamak tamme. Muna na. Ay, lagayo ka pa. Ay, ayat na. Ini gamak tamme. Ay, mababahina. Yan, ti babati timid. Ha? Yan, ti babati timid. Bukatay? Babati timid. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, na! Bukati teammate. Wow! Babati ting! Dato ini abagan. Abagan na, tingnan. Ay, tungkol. Wala, sige, tingnan. Oh, tungod. Ini gamak tengah. Tengah kau. Tengah. Tengah. Tengah, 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 tengah. Ika na mo tungod ko na. Tengah. Yan. Ay mababahina. Ini gamak tengah. Ay mababahina. Ini gamak tengah. Muna na. Tungod. Tangan ako. Sama. Ini gamak tengah. Muna na. Ay adayo ka ba? Ay ayat na. Ini gamak tengah. Ini gamak tengah. Nakapoy na ako. Ayan. Ini gamak tengah. Na. Na. Tulong ka galaw. Ay mama, bahina. Itulong ka ba? Karena mo ang giliba. Na? Bagam. Apain bagam? Awa? Kita na. Hindi maglasto. Wawag ka rumay bagana. Na? Buklong ko lang. Bagam. Nga sumanot eh. Tengad. Barukong. Maroko. Barukong. Maroko. Nay! Lito, madaman mo dati pagpipiyag ti ubay. Aguray! Makagpili ka niya kaya mo, petroleum jelly, minutay black. Nya kaya mau. Nya kaya mau di petroleum jelly ka na, winotar black. Nya kasano pa ng sirik mo, nya tayo pa ng sirik mo to. Tanawang, ay sus. Ay, nya natanaw mo. Ha? Magkaroon nga tunay, animal ka. Dabungay na data. Tunay yung Tunay! Tunay! Ay! Pakuri ka. Kapag magkamatan. Kitantaman ko na na. Sige ka. Inigamak baruko. Pauyas. Ano pa? Inigamak baruko. Pauyas. Pauyas. Pauyas! Ini. Ay mababalina. Inigamak baruko. Ay mababalina. Inigamak baruko. Nana. Nadayo ka pa yan. Inigamak baruko. Inigamak baruko.
Inimibas na buntot pinangramas. Nagtao mo pinagkasya mo kung kunanaon niya. Ulitan. Inigamang baruko. Inigamang baruko. Ay nababahinan. Very good. Kanta. Kiss ko mo, kiss ko. Kiss mo tinana. Kiss. Inong wak baruko. Ay mababahinan. Kiss. Inong wak baruko. Wow! Siyempre inong wak. Inukuhan natin siyempre inukuhan Hindi mo ko natin. patikin niya. Oh. Yan. Alright. Inong wak baruko. Oh. Ay mababahinan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala ka nagpapakikita na. Nalustoy at nilakay. Animal ko, ay lang pumudaw. Uy, bisakot. Una yung ginakano. Kung na lang paamo. Animal ka hingay. Ka. Yan! Guru. Sino dito raw? Sikaw. Sa banyantan. Kaya mong ruso. Animal ka rito, makapaternot ka. Na, gusto mo tanya, hindi, tantanin na malpasan. At pababaan. Iiwag ka mo. Damang kasta niingin. Hindi ka makruso, ay mababay. Hindi ka makruso, ay mababay. Hindi ka makruso, una na. Kasla ka na ka mo, Kaslamat pagmadong. mabanlog sa dinig ka. Hindi natin papatirusok. Nang, Magmanukan. ako Kasi mararami ako ka nga mabatuloy, hindi nag-approve tinukuan. Hindi ka makrusok, una na. Ay nadayo ka pa, ayate. Hindi ba mabuksik, ay mababaina. Mabanta tayo pusong. Pusom. Pusong. Ato ni pusom. Diligaw. Pusong. Pusom. Ay natati pusong mo. Ano di pusom mo? Italang di pusom mo! Yan! Ate ka nun eh, ti pusong na. Nagpangago ka pusom mo. Sige, go. Pusom tatali batong pisintrong. Hindi ka makpusong. Wow. Ay, ay, baba, bahina. Hindi ka makpusong. Dandanin ka mo. Apa na may padalan di tamtukaw. Hindi ka makpusong. Una na. Tingalay, dandanin ka na. Hindi ka makpusong. Ay, kababahina. Ay, nasumarno ti pusong. Uso na. Pusong. Amo kaya tayo jaya. Amo kaya tayo gama. Hindi na kaya. Sige nga. Kayak ko. Sige. Oo. Kumagal ka. Alay, lason, las! Won, lason, las! Kung tak mo makapawi mo niingin na, paano nila masura si Suso na? Gato yun. Hindi ka magtingay. Hindi ka magtigil na! Ay ata alab na! Kako. Hindi ka magtingay. Ako ay Kaya alag na. Hindi ka magtingay. Tanga. Saksak na. Kaya mga ulang magyapit ko. Hindi ka magtingay. Una na. Sige, ingin. Hindi ka magtingay. Una na. Sige mo.
Nagdakol. Nagdakul. Takal. Kaya. Ini ka magtinga. O baka damdaman pati siya ka. Ha? Baka natakil kanyang kanaw. Baka nanakalgin niya. Nakalgin niya na. Ha? Di pa ko bakit Kaya mo, tumadarma. Susok bakla na ka. Saan mo susok babaeng na? Pwede mo. Siya makumot, ikatagtatalong ang ngipon mo. Ayan, palakpakan tayo mga Kuya Lito. Ayan. Tatay, Kuya Lito. Sinuntuta ka ijay. Itulod ta ka laag. Wen, ay na kalugong mo dato ibalong. Ipabalong tayo dato kalugong baka kinulang na. Diba ito dyan? Ngati jay. Nakano makikita na. Ay, takil nga pala. Isang di palayaw. Ay, Di bangir na. Ibangir na. Sige, ayan. Sige, itulod ta ka nga ro din ang Carlito. Hali tulod ta ka ro din ang sulgoy ni tatay. Kunting katahimikan lang po. Pamadayaw inang Carlito. Kay tulod ni ng Carlito. Dali di mga apo nga makipagtulog. Hindi kayo laang dito. Ingay. Paglamuin na imak na ni Goodwill. Kita Mali, ay Carlito. Ay dito, ay karong ko alada. Ay nanarita ngay guyot suling, hindi na pay tulog. Ay nalita, ay kanya na kay karyam. Ay na, di nga, mga pa ng taktak to kararuang mamong ko dito. Alright, ayan. Maraming salamat po. Ayan, tatapos mo ng First set. Ayan. First Ang set. kayo pa ikaw awit apo, di ka buyayo, kas lahalo-halo. Well. Umununod, umimima, rumabrabi, tumimintas. Naimbang nga rabi ka na kayo amin apo. Palakpakan tayo, nanti nga sulit. Palakpakan naman ni Salamat. Thank you.